Hello, City. Hello, Mommy. Yeah, Ranchan Festival. Nahihiyang magsalita ng malakas mga kainan. Fish, yeah. This is the cold Mega Nebashi. You want to go there? Okay, let's go. Come on. Do you remember here, Nak? Lantern Festival po dito. Itinatawag nilang Rantan Festival. Rantan ang tawag nila. Gusto daw niyang bumaba dun sa ilog. Can you do? Sugar-gar tabok ko na eh. Wow. Mm-mm. Ah, fish. Idi magmagnatati anak ko, idi wingkay, idi basit ka. Sa ukang sa o. Ako? You want to stand up there? Nak, huwag kang sa gilid maglakad dyan sa tulay ah. Sa gitna ka lang. Be careful, okay? Isa sa pinakamalaking event dito sa Nagasaki mga kainang itong Lantern Festival. Tuwing February, Chinese New Year dito mga kainang. Mula dito hanggang doon sa may Chinatown, sobrang haba mga kainang. Pinagkakagastusan ng mga tao dito yan mga kainang. Asidiglat balay midto idi mga kainang. Imakar kami. Kana ulit ti balay mi launay kanyami. Kaya't may makaayam nga nasaya at dati ubing ni. Kat kaasi ni Apo nakagatang kami mo't tibay bukod mi nga balay. Pero dahil sa Tokyo nag-aral yung dalawang ate niya, sobrang lungkot naman niya mga kainang. Malaki ang bahay na paglaruan niya. Wala naman yung mga ate niya. Mhm. Chicken. Chicken. Dog. Dog. Mhm. Pig. Yeah. Fire pig. I'm Peppa Pig. Pepper pig. Yeah. Peppa Pig. So call everybody. Naglaming. Malaming kan. With Mommy. Mhm. Unta karo din. Di kagtaray ditan. May kan.